pero hindi ko ipagkakalat kung sino ako. Ibaba mo yan. Kung hindi, ang dulo ng baril ko, ang huli mong makikita. Uy, be, baguhin mo yung ugali mo. Naiinis na sila sa'yo, ang taray mo daw. Nasaan? Hindi ko alam kung nasaan sila. Mag-sorry kapag nakita mo sila. Yung pake ko, nasaan? Lo, ang ganda, tol. Ang ganda. Tignan nyo, Dre. Tignan nyo. Ang ganda. Uy. Hi. Hi. Kung di rin tayo sa huli, ididili. Mamugos day ta, nga gwapa man ta. Gago. Shit, ang mga tao dire, animal. Ano ang iyong natutunan o patuloy na natututunan? Ano ba natutunan ko doon? Kuya, maganda ba ako? Manalangin tayo sa Diyos! Hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipinas! Walang titino. Sinabi na nga eh. Yung mga walang talent dyan sa TikTok, magpa-cute na lang tayo. Woo! Total, inborn naman to. 1, 2, 3, smile! Smile, Inday. Smile ba? Ala. Tagaigog, natural lang ng mga smile. Ayaw lang ka ng pinugos. Ala, eh. Og wala kay dimple, day. Ayaw pug sayot, ha? Uga ka tagay sa Ginoo og dimple, day. Ayaw pug sa, day, ha? Natural lang nga smile. Iyon kay ka, eh. Nasuya ka sa kong dimple? Oh, hindi. Sige, tagay kog smile. Tumayo lang ako, umikot na yung mundo ko. Char, anemic lang pala. Okay lang na wala kang pera. Ang mahalaga, sanay ka na. Ang sarap daw sa pakiramdam kapag may pera. Kaya pala ang sama ng pakiramdam ko. Alam mo, kung gusto mong sumaya, huwag kang malungkot. Your motto in life. Motto. My motto is, ang kagandahan ay di nakikita sa paglabas o panloob ng anyo. Kundi nakikita ito sa paglabas ko ng pinto. No. Di ko maintindihan kung sino pang nagmamahal. Siya pang naiiwan. Siya pang naiiwan. Ang hirap magpapanggap ako. Ako ay magpapanggap. Talagang wala ka na. Ako bukas. Pagmulat ng aking mata. May mahal ka na iba. Wala na akong magagawa. Diba? Suddenly, I'm a fiend and you're all I need. All I need. Yeah, all I need. It's you, babe. And I'm a sucker for the way that you move, babe. And I can try to run, but it will be useless. Your name, just when I hear you, I know I'll never be the same. It's you, babe. And I'm a sucker for the way that you move. Kung darating man ang isang araw, malagnapan mo. Kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung darating man ang isang araw, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung darating man ang isang araw, gabili ka man. Pagka
Bakit ko'y di natitibo kung darating man ang isang araw? Sigarilyo di matubos, alak na nakakalulo, apisong nakakailo. Ay sa direk, cut. Naunsa ka, oy? Natunok ka? Anong iisa man ni imong tiil? Natwork ka man na. Iisa man ni ang tiil hinuon. Ibi anay binuang ang audition. Naunsa man ni siya, oy? Di, pawasan na bi, panahon sila. Next, sabi next. Iisa na siya, oy. Malalaman mo sa babae kapag manloloko. Kapag malaki yung bra, tapos maliit yung laman. If all of the queens looked exactly the same, baby, our world would be really lame. So to all of my queens, every race, shape, and size, be what the hell you want, 'cause you are a prize. You say you love me, but if I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the Drubbing my pain with his fingers, singing my life with his words, hey, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly, hey, with his song. Ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Ako ay natutuliro ko'y alam. What is your favorite subject? Ever since I was a child, my favorite subject is science. Well, that's very difficult. What's your favorite planet? Ever since I was a child, my favorite planet is Mercury. Mercury, interesting. Why Mercury? Dahil sa Mercury, nakakasigurado po kayong gamot ay laging bago. Ingon si mama, dili daw kuno ko magsiguyog sa kamarkada kay bad influence daw sila. Ako magay leader ma. I cannot study, I cannot play. Kahinay kaayo. What's wrong with the internet connection Philippines? Philippines! Hinay kaayo. Unya manan mamiog bayad. Alam mo, dapat maging proud ka sa sarili mo kasi for someone na walang utak, ang lakas mo mag-overthink. Sinubukan kong alisin yung kalokohan ko sa utak ko. Pero yung utak ko ang umalis. This is my kingdom come, this is my kingdom come. Can you feel my heat? Look into my eyes. Kung nakakaganda lang ang stress, artista na ako. Girls, bisan pagdili ta gwapa, basta maayo lang bitaw tagbatasan mo, promise. Gwapa jud gihapon ang pilion sa boys. Pobre do may kahoy among gamit. Kay ngano, ang Ritson maluto sa gasol. Mahalin mo lang ako ng tapat. Iiwanan ko yung apat. Reminder lang ha. Dili mo give up ha! Dili! Video gani naka-find ways kita pa ka ha! Apakayabang mo porke may dede ka? Aso nga namin walo dede, di naman nagyabang ha. Okay, so disclaimer lang Itong post na to, hindi para sa'yo. Kasi ako yung para sa'yo. Kanal ka ba? Bakit? Kasi tanga na lang ang mahuhulog sa'yo. Alam mo nanununtok ako ng maganda. Sige nga, suntukin mo nga ako. Bakit? Maganda ka ba?
Take me to the place I used to run. Remember the house where I was born. But baby, you don't know me. But baby, you don't know. Sama ko'y kung mau dia. Sasu berjuang tapi tak kalah. Sa sayang ko'y kau cinta dia. Dia sudah sayang sama ngalah. Bombo Radio Iloilo, 837 kHz sa dial sang inyo mga radyo. You know what's so lovely, baby? And you'll never change. 사랑해. I want nobody but you. I want nobody but you. You know what's so lovely, baby? And you'll never change. 사랑해. I want nobody but you. I want nobody but you. I be with another, I don't want it another. I want nobody. Fantastic reaction. Wait. Alam mo, dapat maging proud ka sa sarili mo kasi for someone na walang utak, ang lakas mo mag-overthink. Kimiの虜になってしまえばきっと